Don't you know, Kat, na yung MSG na yan o yung Betsy na yan, ginagamit niya ni Paring Lino sa mga kainuman niya? Na lalaki. Ansa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Hey! Napapaudo pa ako. Kamang ano dyan? Para habon dyan. Nakano na kamo? Nakakuta na kamo? Grabe. Hindi kasi Paring Lino sa buon lamang ka mga paramuda. Oy, Dagos! Sa Taga Bicol Podcast. Inian episode 97. Si Ramsa na. ang tataramon ta para sa ngunya na aldaw iyo an baoy. Yan. Rinconada word po siya mga kanatong natics. Ang ibig sabihin kang baoy ay apud. Yan. So, use sentence. Use baoy in a sentence. Okay, ka daw, Linus. Uy, subagutak para ika binabaoy. Ako man, bauyan mo na sa imong loving. Taba ka ma-high blood na. Alright. Okay, so Just Marina na aldaw. Just Marina Ramrag. Di ba nag-ring ko na nakita kanya na episode? Gabi. Aldaw, banggi, hapon. Bahala ka mo kung anong oras nindo dinadangog ang podcast na ini. Yan. Basta kami, ang gusto mo lang maitaw sa indo, karahayan. Bako uning kulog buot. Kaya yan. So yan, bago pala kita magpuon, yan, sa mga nagdadawag kang podcast episode uy, dahil nido lingawan na mag-leave ka mo ng mga comment section sa Spotify episodes. As in, day ka mo malingaw na mag-send ka sa inyong mga gustong ipa-shoutout. And dahil dyan, so may papa-shoutout kita may isa-shoutout kita ng ibang mga kanatong natics na nag-comment duman sa comment thread na tiglaagta sa sa Taga Bicol or doon sa Facebook group. Or shoutout kay Jan Soriano na na-miss me na si dati ming episode. Si dati ming podcast na day na nadagos. Room. And also kay John Eric Di Guzman, kay Tin Padaba, and then kay Christoph na mayo ngunyan. Dahil mayo ngunyan, ikaw ang populutan ming ngunyan. Yan. Hurugot-hugutin mo na daw yan. Nagtatrabaho man da. Yan pala sakto ang guest taga Canada, si Christoph taga Canada man. Yan. Kaya maurag talaga. And then also kay Noli Caparas Junior na tinabanan ang kandang baloy. Yan. Yan. So nauda or nawawaran sa iyang cellphone. Kung sisiman po ang may itinangro na cellphone sa Indo, harani sa Calabanga area, pakibalik na lang na po kay Noli Caparas or isumbong kay Noli Caparas o isumbong sa mga barangay tanod. Ninhuli tayaon po dyan ang mga gold videos na dinadala niya. Dahil po siya makapaluwas. Alright, so yan. Ika-El, may papashoutout ka ba? Mayo na. Okay na ako. Okay ka na. Cool ka na. Yes. Alright, so diretso na tanaan sa tuyang podcast. Yan. Igo kita ng guest for tonight or for today or for this episode. Na-message ko kasi sabi ko manggayon-gayon. Dahil ko aram na Bicolana pala. Sabi ko, kaya pala magayon-gayon sa Bicolana. Tanong mga Bicolana. Papayuko ako. Garo joke time. Uy, dahil man joke time. Kamu na magsabi, kamu na maglag sa comment section kung magayon talaga sa tuyang guest, di ba? Baka nabumula pati ako, kuya. So, ngunyan bistuhon ta ning dikit na bagay. And then also we're gonna go to a podcast proper na kung saan hapoton ta siya kan sa iyang journey kasi sabi nga ni ibaga since July Nutrition Month, di ba? So, dakulang maitatabang sa tuyang fellow Bicolana na talagang manggayon-gayon na tabangan kita na maging healthy. Yan.
Yan. So, dito na para pahaluyan, ang saro sa mga magayon na Bicolana, nangunyan talagang nagiging sikat na sa larangan ng content creation worldwide. Bako lang pating Bicol, barangay ninda, bako lang municipal ninda, pati na rin buong mundo. So, ladies and gentlemen, let us all welcome Miss Bea Alonso. Ay, Wait lang. Bakit ako? Bakit kasalanan ko? si Linus ang popoy. Poy ang mata. Oy, mga tugang, let us all welcome Miss Kathleen May. Woo! Hello. Hello po. Oy, Kat, kumusta ka? Okay man. Handa ka na ba sa mga questions? Ako si Pastok Tito ba to? Boy. Tito Boy? Oo. Kat nga. Balaw. Gusto ko munang maraman, anong pirang edad ka na, Kat? Mag-26 na ako. Ngayong July. So young. So young. So young. Feeling ko lugod. Ina-arthritis na Yeah, ako ngayon. amo nga ni. Ay, dahil man nagkakaroon yung mga edad ta. Nasa pa lang ako, 24. Wow! Mas gurang pala na ako kaysa sa inyo. So, Ate Kat na lang. Sige po. Mas gurang kita sa iya. Ini mo daw si Linus. Young at heart, arog ka yan, dapat. Yan. Si Linus, dahil lamang ako supportan. Supportan mo na. Tanganing sabihin ka mga tao. Good. Pasensya na. Sa mga nagdanawag pala, maringkonada Bicol kita para at least maging comfortable ang sa tuyang guest. Amo. Actually, bako man talaga kamo ang pinapriority mo. Pinapriority mo ang guest me. Tama. Di ba? Tama. Kamu amig adjust para yan. Yan. Di ba? Okay, Kat. Taga saan ka? Taga Bato. So, Taga Bato. ang harong may sa likod kang munisipyo, kang Bato. Yeah. Duman. Sa likod mismo. Amo yan, so, aruken si Alsa. si Pirming Arabang Chismis sa munisipyo. Tara niyon. Iyan ang literal na may kapit. My God. Sa likod eh. Mm-mm. Yan. So, ka? Naambunan pirmi. Ay, naambunan ka mo? Minsan, pag bumabagyo, kadto, pag nagbabagyo, kami ang unang natataon sa relief goods. Wow. Ano yan? Inaapunin na sa bintana na lang. Hindi man, friends kaya si mama, tapos tong accountant duman sa harong na mo, tong tapat, exit door kang accounting office kang Bato. Tapos friends in the mama and papa kang accountant. Tapos pag may relief. Ano yan? So, iba na talaga. Talagang iba na talaga ang may kapit sa munisipyo. Iyo. Totoo. So, ano yan? Papalista pa ka mo o talagang insigida binababa ng tulong sakong bagas? Baka pag sinabi ko yan, igdisiringilon kami kang munisipyo. Yan. So, sa bagay, ta na lang. May isa-shoutout ka bang politiko? Pwede ba? Isoutout ang mayor kang mayor kang taga Bato. Iyo, hi Mayor Junjun Zurilia. Yeah. Nag-message po ako. Mauli po kaya ako sa katapusan. Tapos tig ask Bicol. Ino nga. Yeah, tigo nga ako si Mayor Kin, pwedeng mag-showcase ako kan Pansit Bato sa video ko, tapos sponsor niya. Uy, Marian. Yun po. Tapos ang bala ko nga ini ang plano. Tapos ang bala ko, mauli akong Bicol. Tapos ma-film ako kang cooking video ko as usual. Pero bako lang ako ang magkakakan. Yung mga tao sa barangay na mo. Oh! Yeah. Magayunon. Magayunon. Kaya nga naghahanap ako sponsor. Baka naman. Sa mga nagdadaw ng episode na ini. Baka naman. Kat, pasensya na, Kat. Tama, nagdadaraw ka mga podcast, may mga pulubi. Pare-parehas nakakasinding tayo. star. Dahil nakakasending star. Dahil lamang nagpapa-sponsor lamang. Isipin mo, lamang kami nakukunig sa podcast na ni. Okay lang. Okay sana yan.
Well, ang importante da, mamuya. Mhm. O, di ba? Maugma. Kaya, Ayo. Kat, ano palan, anong taon ka na nahilig magluto? Pirang taon ka? Nagdahula ako, nahihiling ko si papa, tapos lolo ko na nagluluto. So, maski, dahil ko aram pero, ba na, garo, nagdakula na lang ako, tapos tataon na lang ako magluto. wow. Garo bay, talaga? Garo given siya. Gifted. Iyo. Tsaka, tawag kay ni, baoy kay ni, nagdakula ako na, ako lang, tapos, tong tulo kong tugang, Mm-mm. sa makabilang Mhm. bahay. Okay. Balita ko, allergic ka sa MSG. Yung nga, Ano? actually, akong allergic sensitivity. So, sensitivity, wrong choice of word lang tong nagamit ko duman sa podcast. Kaya nadakulon ang bashers. Okay lang yan. The more the basher, the merrier. Kang naaraman ko kaya Yeah. gusto ko siyang padarahan ng dakol na magic sarap. Uy, day ka, taba ka, day kita sponsoran ka Magic Sarap. Sorry man. Oh, Sorry. actually, tawag, kaya ako na, pagka, magpunta ka, ano yun? Mag-iyan. Mag-iyan ka mo, igdi sa harong, pag nakahanap ka mo king MSG, tatawanan ko hamong $1,000. Wow. Pero kayan katindi, pag nakakakan ako ning pagkaon na, kadakulon kang enhancers, MSG, like, tong artificial, as in, nagkakapantal-pantal ako sa pandok, sa hawak. Oo. Tapos, nakakaturog ako ng halabaon. Mhm. So, Ay, sa din na nakakaaram pala. Si Kat, nasa Canada ang unyan. So, normally, di ba, ang mga restaurants digdi, mararisa mo na minsan kadakol MSG. Pagluwas mo, Iyo. tutong kaon ka. iyo. Lalo na sa Tapos, mga Chinese. Tapos, kaya pag nagkakakan ako ng kadakol na MSG, nagkakaroon ako ng burned tongue. Mm. Alam mo to, itong nasobrahan ka sa asin, parang pag nagkakan ka ng sarong teaspoon na asin, tas nagstay lang siya sa dila mo, mamamatian mo, na parang, basta, weird. Kaya avoid ko as much as I can. Tsaka, less sodium food is better. Yes. Sa diet, Tama. yeah. Sa diet. So, ngunyan, diretso ta na ba? Ay, Iyo. gusto ta pang biston Ayo. sikat eh. Atsan Gusto na. ta mo ng biston ta sikat. Atsana yan. Atsana. Iyo. Achana. So, Kat, saan ka nag-school? So, Sa Bicol. nag-school ako sa University of St. Anthony. Shout out kay President Mickey Ortega. Baka Lapa. naman. Lapa. Mauli. Lapa ang mga tagayusan. Pirmingga na sa military parade. Oh, yun Again ang and pirmiming again. kalaban. Yun ang pirmiming kalaban eh. Pirminggan. Dahil madaki. Hala, nakaka-relate ako Tigi-iwal kami pirmi kang Ateneo, kang Mariners. Nagbalik ka dati sa UNC. Sa Yeah, CAT. Aha. Si 80 ka. Mandatory kaya ang CAT sa USAN. Pag nag-4th year ka na, kay puwan mo talagang mag-iba sa CAT. Pag dae ka makakagraduate. Oh. Tapos pag Sabado, Linggo, kay puwan mong magduman ma-report ka ng CAT, tapos kay puwan mo talaga dae ka makakagraduate 4th year. Grabe. Yusan, grabe na yan. Kaya pero ng gana. Dai ko aram kung arog pa kayan ang trip ninda, pero kang panahon ko arog kayan. Ayo. Ang kinagayon kasi sa USANT at actually magayunan sa school ninda, mga isa nang sinusunod na holiday. May holiday. May sadiri kaming holiday pag ang USANT gana sa military parade overall champion. Yan ang holiday Iyo. niya mo. Ay, grabe. 1 week, Kaya pala 1 week yan, Holiday. 1 week may laog. Daiman, isang sarong aldaw lang. Kaluya-luya Sarong namin aldaw. kayan. Pero pag regular holiday, may pasok kami. Ayo. Bako, Okay, pala ang isang binabaha shoutout ko yan. lang. Binabaha. Ayun, may igwangan niya akong kwento na kang first Sige year na, sige na. First year high school ako, di may bagyo. Ito nalipatan ko so bagyo pa, pero signal number 3 na kayo to, pero mainit.
mayong signs na nagbabagyo, arog kayan. Tapos, may laog pa din. Tapos, pumunta na kami sa school. Nagduman na kami sa school. Tapos yan, pagkahapon, makusugon na tong uran. Tapos, nagbabaha na. Tapos, nagpapanik na kami. Tapos, baha na duman. Tapos, pinauli na kami. Nagbabagyo. Iyo. Ano ka, uli-uli ka lang ba to? Yeah, Ano lang to, 30 minutes, 45 Madali minutes pa sa lang jeep. kaya. Pero 45 minutes talagang ano na yan, haloy na yan. Nagkakakan pa kay ako bulastog sa may release. Ano yan? Ang uli mo? Ako bako Terminal ka? Kasi ako Santa Monica. Pag napapabisita ako ng Iriga, ang inaano ko dyan, nag-comment ako dyan sa Siomay. sarong post mo. Bako, kuhol sa may release. Dahil ako natutunawan sa kuhol. Sira bang kuhol? May MSG kaya to, Kat. Dahil nga nita, kang nasa Pilipinas pa ako, okay man sa kuya na magkakanking pagkaon na may MSG, may Ajinomoto, arab ka yan. Pero kang nag-move na ako digdi sa Canada, tapos na-change tong eating habits ko, parang kang trinay ko na magluto kipansit, tapos tigkaagan kong Ajinomoto, tapos tigpadarahan kami ni Wawa sa Ajinomoto. Bigla na lang akong nagkaigwang blisters sa face. Tapos ba na nag-start? Oh, bako ba dahil sa pansit? Bako man dahil sa pansit. Tapos, tig-eksperimentohan ko tong sa diri ko. Mahilig ka ako mag-experiment. Takoton akong magpunta sa sa ospital, or kaya magpa-check up. Tapos, tarinay ko lahat ng condiments. Nag-search ako Google. How to check for allergens in your skin. Arag kaya. Tapos, tig-try ko tuna, nagkakan ako. Tapos, nag-try ako ang Ajinomoto. Tigkaag ko digdi sa ko. Sa muro mo? Yeah, sa muro ko. Tapos yun. Tapos, pagtapos kong kakanon, sabi ko, hala, I feel weird. Arag ko yan. Tapos, okay, gets. Tapos kaya pala pagka nagkakakan ako ng Chinese takeout, nasusuka ako pirmi. Tapos, nakakaturog ako ng halabang turog, as in. Tas yun. Don't you know, Kat, na yung MSG na yan o yung Betsy na yan, ginagamit niya ni Paring Lino sa mga kainuman niya? Nalalaki. Ay, nako. Pero grabe. Ako may mga barkada ako na din talagang mahilig sa MSG. Kaya ako, I'm not fan of magic syrup, honestly, kasi nagluluto ako kahit. I was a chef before, and then chef-chefan. So, and then after that one, day na ako naghilig sa MSG na pangtimpla. Even ang siguro natural na flavoring ko lang is patis and asin. Yeah. Patis and asin or any other na na may pwedeng maging source ng alat. Kasi normally, di ba, MSG is from a chemical or I don't know. Monosodium something. Glutamate. Yeah, Oo. glutamate. So ngunyan, El, may hapot ka, El, tagarubag ang grabe ng itatara mo. Nawara na hapot. Paano ka nag-come up with with cooking videos? Paano ba ako nag-come up? Parang kang nag-start kaya ako, lang ako ng daily vlogs, arag kayan. Wow. Tapos one time, tig-iba ko lang siya sa video ko. Nagluto lang ako ng noodles. Tapos they loved it. Tapos trinay ko lang, sarong video lang, sabi ko, try ko daw, maluto ako kayong pasta. Tapos to na, kadakol ng positive feedback. Tapos, dahil pa kaya ako naka-decide kung anong track ang kukuanon ko sa content creating. Dahil ko pa nga ni Aram kung paano mag-work ang social media. Tapos yun na, trinay ko na mag-daily vlogs mapagalon, like a day in a life mapagalon, mag-edit, mag-isip kung sa income, itong mga dudumanan mo mapagalon. Tapos, kang na-try ko tong cooking vlogs, sabi ko, okay, madali lang. Una, madali lang. Pangalawa, tigigibo ko siya aral daw. Tapos, pangatlo, dahil ko kaipuan magtaram sa video. Tapos yun na to. Nag-cooking vlog na lang ako. Tapos man kaya, chef man ako before.
So, nagtrabaho man ako sa kusina, tas nag-adal man ako ng culinary school, igdi sa mo, yun man. So talagang dako lang background. Bako lang siya talaga itong, okay, maluto kita itong, actually, naisip ko din, di ba, why not si mga paraluto sa fiestahan, mag-vlog din? Di ba? Kaso mahihiling na tiglalagan nindang gin. Ay, nako. Legit, na-encounter mo na yan, Kat, na ang mga paraluto sa fiestahan, nagbubutang ng gin? Di man. Pag nag-fiesta duman sa mo, si Papa tapos si Bobo ang nagluluto. Oo. Alat. Pero nilalagan ng gin. Sa mo ba kung gin? Saka Upos ni sigarilyo. Sa bagay, nag-ano-ano mga kaya, Puro yan may mga habang naghaharalo. Puro yan nagsisigarilyo. Pero grabe, from, day mo maaraman or actually sarong video lang and then nag-trigger na sa imo to continue your content. Yeah. Parang tiglingawan ko na ang content creation. Kang nag-YouTube channel ako. Sabi ko nga, may YouTube channel ako before. Tapos nag-try ako duman mag-upload. Kaya nagpapag-giveaway pa ako. Tapos may man nagdadalan. Tapos sabi ko, ay, bala ka dyan. Pakyo ka. Diyan na, nagpoon. Si Pakyo Sabi ko duman, ay nagagastos ako. Tapos mayo man sa akong nag-subscribe. Dain na lang. Tapos, yun na, to na. This year, ngunyan lang akong taon nag-start mag-content creating. And, parang, okay. Grabe, Grabe si Grow. Ew, kada ko nun. Kasi actually, kung sinubaybayan ta ka, siguro mga nasa 200 lang to. And then, as of this moment, nag-record ta ang episode na ini, mga nasa 420 plus? Yes. 30. 420 na. 420. 420 na. I don't know. Okay. 420 na! Ay, 420! 420 na! Aram mo dahil sa shinare ni Kat na itong, sabi na itong sa podcast, sa video baga, sa YouTube na dahil nagdadaralan or whatsoever. Feeling ko, itong ibig sabihin kang pakyo niya sa mga video niya, sa pakyo ka mo dahil hindi nagdadaralan ng video ko kanto. Diba na? It's in my own opinion lang. Kaya, pero anyway, Kat, we found out na nag-journey ka ng weight loss. So, garong magayunin, itama or itiming digdi sa nutrition month. Kasi syempre, ang podcast na ni, bako lang po ining katarantaduhan or kauragan. So, ang podcast na ni, gusto mo lang po makashare ng knowledge and also, maipabisto sa Indo ang saro sa mga pinakamagayon na Bicolana. Yan. Charot. Grabe talaga. Diman. Charot. Diman. Kasi baka sinabi binubola mi si Kat. Okay Binubola mi, man, tama okay man po lang. ng talent. Nga nga ni. Sige lang, padakulaan niyo sa nanindo ang payo ko. So, syempre, di ba, gusto ming maaraman and also sa mga kanatong natics na nagsusupport kang taga Bicol. So, gusto ming ka mong tawaning mga information para at least kung halimbawa, nasa process ka mo ng weight loss or nasa process ka mo ng pagpapayat, gusto ming makakuha ng guest or makakuha ng tao na nag-agi duman sa journey na to. Kung paano ninda, halimbawa, tig process, di ba? Kung paano nagluto ng Diba? So, makisipon nito po si Kat Day. Ngunya na episode, isi-share ni Kat si mga agi-agi kung paano siya nag-weight loss. Yan. So, Kat, ready ka na for this topic? Halat Diba? lang. Okay, sige na. Ready na. Nag-aayos siya. Or Kat, tell us story. Kung halimbawa, paano nagpuon si journey mo sa weight loss? Paano nagpuon? So, nagpuon ko sasangli ako sa Bado. Tapos, naka-t-shirt na ako, kayan. Tapos nagkuha ako ng pantalon sa dresser. Sabi ko, hala, dahil na nagkakasya sa isang legs pa lang. Tapos, naghihibi na ako. Sabi ko, hala, di na kasya, na lang ako, magja-jogger pants na lang ako. Maski na tong jogger pants, natig ko ako sa diri kong closet, dahil na kasya. Tapos, naghibi ako. Imbes na maluwas ako, naghibi na lang ako. Naghibi ako hanggang banggi. Tapos, kinaumagahan, na-realize ko na, ay, sige na daw, kadakol kang bado, kumayo akong kwarta pang palit ng mga badong dakula.
So, nagpunta ako sa gym. Nagmakaawa ako sa manager duman sa gym na tawaanan ako ning trainer. Ako kaya, kailangan ko sa nagpupush sa kuya para magibo sa sarong bagay. Para magibo ko ning tultol, ning maayos. Tapos, yun. Mayo ka itong mayong trainer na available. Tapos, tigpush ko talaga. Sabi ko, tabangan nindo ako gusto ko na magbago ang perspective ko sa diri ko habo ko na kaitong magsulong sa salamin nandidiri ako sa diri ko sabihin ninda ako kadikit lang bako man ako obese pero ang pagsilong ko sa diri ko kaidto kadakula ko garo ako balyena arag kayan tabako man arag kadto ang physique ko before. Tapos, pinabayaan ko tong sa diri ko in the span of 3 years. Pinabayaan ko sa diri ko. Umabot ako sa 76 kilograms. So, what's that? 3 pounds. Yeah, So, nasa 150 something? Or yeah, 140? 160 something. 160 something. Oh. Yeah. So, I was in that part of my life na, it's time to do something. Na-feel guilty, lugod. Kasi, honestly, may ginibo kaming program na ito bagang, si host ko mga taga Bicol, nagkaigo kami ng, weight loss program para at least may accountability kita, may accountability partner kita, na kung saan pinupush kita. Dawa na ko pala ganda, di ba nag-lose weight? Pero si Linus nagtuuno siya. Ako nagpapadagos ako from naging obese na kaya ako, class A. So, sabi ko, bako man akong araw kani dati. So, ang ginibo ko, dakol kong tig-try dati. Nag-jump rope ako, nag-argani. Pero ngunyan, ang ginigibo ko ngunyan, nagli-lifting lang ako, tapos calorie deficit. Yeah, yan man ang tigibo ko. Actually, dahil man nag-start sa weight loss ko until I did calorie deficit. Tapos, nag-weightlift ako. So, nag-spend ako ng 4 months sa gym without tawag nun, na mayo akong na babayad na, improvement. Yeah, improvement. Tapos, kang trinay ko tong weightlifting, tas calorie deficit, plus, fasting. Ito na, sobrang bilis nung progress. Tama. So, nasabi mo fasting, anong klaseng fasting? Intermittent ba siya? Yeah, intermittent fasting pero I would not recommend it. Kasi intermittent fasting tapos calorie deficit, pag pinagsama mo siya plus nasa training ka pa and you want to lose weight instead of gain weight, nakakaano sa mental health. Tama. Like pirmi kang dagit, pirmi kang bad trip, arog kayan. Tapos it's all in the head, arog kayan. So tong gym na dumanan ko, good thing duman igwasin ng license na na mga trainers arag kayan, tas may psychologist din sila. May psychologist din sila. So daisin da nag-prescribe sa meal plan and diet plan na mayong consultation duman sa psychologist ninda. So, arag kayan. So, ito na. Nag-start na. Kaya, mahal-mahalon. Dai man. Hanggang ngunyan, nag-gym ka pa? Dai nga ni. Actually nga ni. Very timely kang topic. Kasubang gay. Nagsi-self-pity ako. Sabi ko, I haven't been in the gym for almost 2-3 months. Busy nga ni ako sa school, sa content creating. Tapos, all I do is magkakan. Mayo ako ibang ginibo, magkakan, arog kayan, magluto. Tapos napapabayaan ko na ang sadiri ko. Actually, yun. Dakol talagang factor na kapag busy ka, no, na day mo siya na orasan ang pagpapayat. Kasi ako before, talagang pinaka-importante talaga is dapat dedicated ka. Araw kang sinabi mo, di ba? Itong nahiling mo sa diri mo sa salming na, oh my God, taba. Ako nga obese na ako, nahiling ko ang sadiri ko sa salming. Pero minsan sinasabi ko na lang, minsan hayaan mo na yan, di ba? Pero later on, marirealize mo kasi si mga bagay na dahil mo ginigibo ka to, o sige, bagay na dahil mo, na ginigibo mo ka to, dahil mo na nagigibo mo yan. Dahil nga halang ka na ang timbang mo. Magayunan itong sinabi mo na nagkaigwa ka ng trainer na i-push ka.
'di ba? Kasi talagang kaipuhan mo ning kaipuhan mo ning somebody Push, na yeah. oo, mag-push. Kasi anybody, they can do it. Pero I think ang pinaka-challenge diyan is the discipline, Yes. 'di ba? The discipline talaga. Totoo. Yeah. Kasi ako nag-intermittent ako before, pero ang exercise ko is within the fasting. So, while burning the fats, nagbe-burn pa ako ng calories. And then, I can eat whatever I want. So, duman sa mga nagdadarawag sa tuya, ang pwede ka mong mag-ibon ng fasting. Depende na rin kasi sa, sa perceptions or sa kakayahan nindo. Kasi, di ba ikaw Linus, di ba, nag-intermittent ka rin? Yeah, dati. Oo. So, every hour siya nagkakaroon. Ang ginigibo ko to, since nasa work kaya ako, ang work ko dati, 6 to 2, 6 a.m. to 2 p.m. So, ang break time ni free meal siya sa hotel. So, 12:00. So, tamang-tama, fasting ko na siya kasi 12:00 na ako start nagkakakan. Tapos, tige-end ko ang fasting ko hanggang 6:00 ng hapon. Ning hapon. So, kahit may duman sa diet na ginibo mo, ano ka ba? Anong klaseng diet ang ginibo mo? Ano ka ba? Nag-keto diet ka ba? Nag-high protein diet ako. Ano ang klaseng high protein para sa mga nagdadawag sa tuya? So high protein na magkakakaning dakulo na carbs. Ako, ginibo ko talaga tong best ko na iwasan ang rice. Tapos, ang carbohydrates na nagsusupply sa akin ng carbohydrates is yung mga vegetables, ganyan. So, I always eat with, halimbawa, I eat 100 grams of meat ngayon. Tapos, 50 grams of broccoli, yan. So, weigh ko talaga. Nag-abot ako sa point na halos maski iniinom ko, tinatrack ko, like, nag-inom akong tubig, nag-inom akong juice, nag-inom akong kape. Tapos kaipuan ko yung i-burn, yan. So, naging obsessed ako to becoming fit. Oh, okay. So, talagang rin talaga, dedication din, Oo. Tapos, naisip ko nga ni kadto na before I can't even make myself go to the gym. Tapos ngayon, kahit na pagod ako galing work, nagtatrabaho pa ako ng dental assisting before kang nag-start ako sa gym. Tapos ang work ko sobrang hectic nag-assist ako sa dentist. So sarong dentist, tas meron kaming 42 clients every day. Wow. Balik sa op. Tapos nagkakaagko ako 20,000 steps a day plus magji-gym ako. Dahil pwede na mauli ako sa harong. Kapag nag-uli ako sa harong, dahil ako makaka-gym. So, diretso ako sa gym. Duman na ako mag-gym, sarong oras. So, kaya, nahiling ko na lang bandang September or October. Bandang October, sabi ko, dahil na kasya tong pantalon, nahuhulog na. Sabi ko, oh my God, dahil ako nakakapaniwala. Pero, the gym, itong pag-obsess ko sa gym, na-develop ko tong body dysmorphia. So, anong body dysmorphia? So, maski na payat ka man, pero nahihiling mo pa din sa diri mo na bako. Yeah, dakula ka pa. So, dahil ako naniwala ka ito, kanda mama na, payat ka na, kumain ka na, ganyan. Dahil, sige pa din ako gym, sige pa din ako diet. Tapos, kaya nangyari sa kuya, nagbaba sa timbang ko ng 110 pounds na, which is not recommended sa height ko. Yeah. Oh, okay. And age ko. Underweight na yan eh. Yeah, underweight na. Dahil ako panay ako workout, panay ako lifting, tapos dahil ako nagkakakan. Natatakot ako na baka magtaba ulit ako. So, dipisilon tong journey ko sa weight loss. Maski na nga hanggang ganyan, problemado pa din ako kung paano ako babalik. Pero babalik ka at babalik pa din ta. Siyempre. Pero na-instill na sa utak mo na you don't wanna go back duman sa sa pagiging chubby. Sabihin na lang, we'll call it chubby. Kasi another factor din kasi talaga naman is always the family. Lalong-lalo na kung nasa household ka ng Filipino. Kasi normally kasi, pag nasa household ka ng Filipino, talagang they push you to eat. Kakan ka. Kasi pag nagpayat ka, garo it's sa inda. Garo sinabi na, ay, date may ka pinapakaon. Na... Ewa. Tapos saro pa, tawag kayan, si mama, kang nagpayat ako, sinasabi niya,
grabe kaya itong marijuana mo. Ganun ka nagmamarijuana. Oo. Ay, kasi legal sa Yeah, legal dito. Oo. Legal dito kasi. Tapos talagang, nagtatry man ako kayan. Pero si mama kaya, pang pagpayat ko, sabi niya, nagda-drugs ka. No, drugs. Well, pang-appetite kasi ang pang-appetite di ba ang marijuana? Depende sa strain. Depende sa strain. Okay, yeah. And then also, balikan tayo naman si sinasabi nindang calorie deficit. Kasi baka duman sa mga kanatong natics na nagdadalan or nagdadaong sa satuya, they nindaan mang calorie deficit. Ito po itong sinasabi na may computation po kaya yan eh. Itong dapat maaraman mo ang BMI mo, maaraman mo si tinitake mo na calories each day para mag-weight loss ka. Halimbawa, just for example, ang timbang mo nasa 160. So may computation yan. Pwede ka mo maghanap dyan sa online or baka pwedeng ilag ko sa show notes kung paano nindo i-research yan. So ilalag nindo to. And then on that test, maaraman nindo kung pera dapat ang calories na i-take nindo each day. So halimbawa, may nagsabi na, day ka na muna mag-rice, day ka na muna mag-potato. Even though, pero kung ang calories na tinitake mo is halangkaw pa rin, mayong dahil siya mabawas. Mayong sense na mabawas ka ng timbang. Kasi may nagsabi sa kuya ka to, as far as I know, sabi nila, 80% is the diet. And then 20% is the gym. Diba? Or si workout mo. Kung daw magpara-workout ka, kung dahil ka man nagiging disiplina sa pagkakan, o daman lang yan papainan. Araw ka nangyari ka na ko. Diba? So, that's my lessons kadto. Kanako, para sa ko, 90% discipline, tapos 10% lang ang workout. Araw lang kayo yan. Kasi, kung naaraman ko yung calorie deficit, as in, calorie deficit, kung naaraman ko yan, sabi ko, paano ni alangan may paratimbang ako permi, 'di ba? So, mga kanatong natics, yan ang si classic talaga, matimbang ka talaga ning mga kinakan mo. Pero ngunyan may mga app naman na nakatabang daw papaano, araw kang sabihin ko na, may fitness app, araw kayan. Duman, pag sinearch mo si pagkakan, tapos ipapailing niya kung perang calorie ang kinakan mo. So, ito at least nakatabang na siya kung hanggang, kasi ako ngunyan hanggang 1,500 lang ang calories na pwede yung kakanon. Di na ako pwede magtaas duman. Ang pinakababa dapat duman, di na pwedeng magbaba sa 1,300 ang kinakan ko. Arog ka yan. Wow. Pag binabaan mo yan lalo, as in, sala na ang ginigibo mo. Calorie deficit. Depende din kung kung active ka na tao. Yes. Workout ka. Tsaka lang mag-work yung calorie deficit pagka active ka. Tapos, yun na. Kasi kung couch potato ka man din, wala din naman kung magka-calorie deficit ka. Yes. Ganon. So, anong nangyari ba sa imo is that nag-weight loss ka muna before ka nag-content creation? Or content creation and then weight loss? Actually, it wasn't mayong plano sa pagko-content creation. Nag-loss na ako talaga ng weight kang nag-start ako. Pero I did not intend na mag-content creation kaya ako nagpapayat. Tong pagpapayat ko para to sa kuya, bako to para sa ibang tao. Para to sa kuya. Yeah. That's good. Kasi ang one thing na naglaog kasi sa utak ko ngunyan is that kasi kung halimbawa nag-weight loss ka or that time, kasi pag nag-weight loss ka, mas madaling isipon na same food na lang ang kinakaon mo para at least ma-monitor mo ang diet mo. Just like for example, halimbawa mga boiled egg or sabihin ta ng mga mga pouch chicken, mga organ. Kasi nahiling ko sa ibang mga nagda-diet eh. And then yun lang mga kinakaon, mga bland, mayong mga asin, mayong mga MSG. So, dahil ka naging araw ka yan. Dahil po, artihon po ako sa pagkakan. Ayo. Kaipuan, kung magkakakan ako, kaipuan, masiram, may namit. Bakong bland. Nag-gym ka na nga napapagal na ang sadiri mo. Isusuppress mo pa ang sadiri mo sa masiram na pagkaon. Kaya nga may calorie deficit ka ta. Maski kung anong gustong kakanon mo as long as pasok ka duman sa calorie deficit na goal mo, okay lang yan. Tama. Nagda-diet ka na nga tapos bland pa ang kakanon mo. Sabi, ano yun? Ginaganan mo na sa diri mo.
Kasi Yeah, may so, nahiling kasi akong ibang tao na naaro kayo ng ginigiwa. Pero good to know. Para baka at least sa mga nakaaram. trip ninda na arog kaya na mas healthy, that's okay. Mayo man na sala duman. Pero ako sa kuya, sa opinion ko, sa ginibo ko din mas gusto ko tong may lasa talaga. Tapos nag-iwas lang talaga ako sa dakulo na carbs para dakul ang makakan ko. Kung halimbawa nasa Bicol ka right now, kung mag-ibo ka ng diet, halimbawa, yes, let's for example, no, kasi ang kadaklan ng mga mga audience na is from Bicol, 'di ba? Nayaon sa mga lugar. So, kung halimbawa ma-journey ka for lose weight, ano ang mga possible na pwede nilang gibuhon? 'Di ba? Kasi sabi mo less carb. Kasi pag sinabi ta ng less carb, babawasan nila ang pag-intake ng rice. Where in fact normally or pagkaaram tabaga sa gabos is ang mga Bicolano mahilig sa mga maluto or ang mga Filipino, 'di ba? So madi-deprive mo sinda. 'Di ba? Yan po nga naisip ko din yan na paano to kung nasa Bicol ako, baka day ako nakapag-diet. Yes. So dipisilon yung yung question. Di ba? Mayo akong masabi. Ako kasi kasi in my own perspective kasi, lalo na duman sa kaya ako ginibo din ang ang episode na ini. Kasi gusto talang iparealize sa tao na one of the thing na pinag-isip ta is mali is that rice is life. Di ba? Rice is life, kung tutuuson, ang rice man siyang lasa. Yeah. You cannot eat rice without ulam. Di ba? So, the only reason kung taano kita nagkakaning rice, it's because may maalat kita ng ulam. 'Di ba? Kung man itong masiram na panira, di makita makakain ng rice. Do you think na kapag hinali mo si masiram na adobo, do you think you're gonna eat rice alone? Di ba? Dahil man makakain ng rice lang. Di ba? Kasi pag nasa pag nasa ibang lugar ka na, duman ko na-realize, especially digdi sa US, na-realize ko na nagngalas nila, you eat rice every day? You eat rice 3 times a day? Sabi nila, dapat na idaarog ka to. And no wonder why kung taano mga Filipino is diabetic. Yeah. 'Di ba? So, ngunyan, ang naisip ko duman na alternative is that may kamote kita. Kamoting kahoy, kamote, corn, batag, 'di ba? Nadaita na tatao ning halaga kasi iniisip ta na pag nagkaon kita kan mga pambukid lang na pagkaon. Right? Di ba? And then, si mga tao logo na nasa ibang bansa, naisip nila, oh my God, namimiss ko si kamote, namimiss ko si mga batag or whatsoever. So, may alternative kita eh. Daita lang siya ino-honor kasi garo, tigtatawan tining personality si pagkaon na pag kinaon mo magiging pobre ka. Pobre ka. Di ba? So, arrogant. Sa Pinas kaya, pag nag-diet ka, mahal. As in, oo, totoo. 'di ba? Kasi ang duman talaga, dakulon kitang rice, 'di ba? Kunyari abo mag-rice. Tapos ay gusto ko mag-lettuce na lang ako, masalad ako. Magastos ka. Kasi mabakal ka eh. Mas magastos kaya sa Pinas, sabi ninda, mas mahal pag nagda-diet sa Pinas kasi magastos ka talaga. I don't think so. For me, para sa ko, maayo. Kasi isipon mo, pwede kang maggulay. Kasi ako ngunyan, digdi sa US, na nakakagulay ako tapos dahil ko tiga-alatan masyado. Kasi gulay, 'di ba? Vegetables. 'Di ba ginagamit nga sa salad? 'Di ba daw dahil ka mag-rice. Well, sa kuya yan in my own perception. Na dahil mo lang alatan tapos i-half cook mo lang si vegetables, pwede mo siyang makakan alone. 'Di ba? Dahil mo na kay puning ning maluto para sa sakuya. Ang iniisip kasi nila is lettuce. Kasi 'di ba kay puning ning salad. Yeah. Oh, 'di ba? Naglettuce ka ba? Nagsalad-salad ka ba, Kat? Ako? Oo. Dai. Anong favorite Samgyup. Samgyup. Diet to. Oy guys, speaking protein. Speaking protein, of samgyup, high protein yan. Sabi ninda, sa Pinas man lang kaya napapasal ang samgyup, pero ang samgyup is good for diet kasi ang mga meat kayan, mayong taba, lean meat lang siya. Yeah, lean. So, mas magayon siya for diet. Nasa tao na lang talaga ang control kang pagkakan. Nag-abot ako sa time na na nagsasamgyup kami sa Gyubi, duman sa Mississauga. Tapos may dara akong scale. May dara Grabe. akong scale. Garo ka dealer. Tapos hapot ako kang
kang waiter, sabi, what's that for? Sabi ko, oh, I'm in calorie deficit. Tapos sabi niya sa ko, oh, let me borrow one later. Sabi niya, arag kayan. Sabi ko, okay. So, arag kayan kalala, itong nangyari sa kuya, kang na-obsess ako sa weight loss. Pero, worth it, man. Yes, worth it. Yeah, mahiling man The nindo, end di of the ba? day. Sa mga followers ni Kat, mahiling man nindo talaga Yeah. na worth it si pagpapayat Tapos, niya. dahil ko nga, pinost ko lang to just for fun na this is me before and this is me now. Kadakol kang na-inspire. Parang tawag kay ini, kadakol kang tao na nagsabi ng mga positive feedback tungkol sa kuya. Tapos kung paano effect din sa inda, kang nahiling nila na video ko. Tapos parang tawag ka ini, mamuyahon sa loob, aragayan, na nakakahiling ka ng tao na bako lang pamamakyo mo ang nahihiling sa imo. So yung mga aragayan, ibang side of K, aragan. That's good. So, Kat, ang unga ko lang, kasi di ba you cook a lot, or you have cooking videos, yung ginigibo mo talaga is mga pagluto. How often do you cook? Nagluluto ako everyday. Pero, Everyday mo kina-content? Di man. Pag lang, nagko-content lang ako pagka Monday. So, ang filming day ko is Monday, Wednesday, and Friday. Weekends, aragayan. Pero everyday, nagluluto ako para sa family ko kasi I live with them. What's your favorite Bicolano dish? Ay! Kadakol! Sige, sabihin mo na, and then pasaro sa ronda. Sige, tinuktok. Wow! Okay, tinoktok. Paborito ko yan. Aragayan. So gusto ko maali. Anong klaseng tinoktok? So, tinoktok na, Dry. may sabaw? May sabaw. May sabaw? May sabaw. Sa Rinconada, sa Baaw, ang Yeah. tinoktok na mo, may sabaw. May sabaw. Gata. Tong sabaw. Gusto mo Yeah. mayo. Itong may sapal, di ba? May sapal. Mm-mm. Sapal kanyog. Yeah. Aragayan. Tapos pangalawa, syempre, pansit. Maski na kaunon ko yan aral daw sa aga. Dahil ako magsasawa. Tapos, Bicol Express. Yan lang. So, tinoktok, Pansit. pansit, Bicol Express. May Yeah. tatanggalon ka osad, arin sad to. Tama. Hala ka! Wait lang. Hala. Sige, Bicol Express na lang. Bicol Express. Talaga? Ayo. Lalagday ko mag-give up ang pansit bato every time na may mag-uuli sa Pinas or if pag may chance na makakakuha kami ng pansit bato, maski yan kamahal-mahaling kahan shipping fee, mabakal kami. You know what's the irony? Is that si mga taga-Bato, ang mga bibisarano nila, mga tatarano nila, bakong gupo. dapat baga, ang makusa na magbisara, taga-Bato. Kasi Bato Kasi eh. bato eh. Diba? Ay! Ang makusa magbisara, Iriga. Iriga. Di Kami, Mayo kaming kami church. malambing, tapos pinapahaba yung words. Ay, Ah. tarayton, labi na kiton. Arakin Arag sa kayan, Indo. iyo. Uy, sa ano pala, so sabi mo pansit, nag-ano ka mo ba? Nag-angkat ba ka mo ng pansit sa Canada? Dahil pwede. Mahirap mahirap sa customs. Mhm. Kailangan license. So, pagka may pagka may umuwi lang kami nagkakaroon. Speaking of, mauli ako sa katapusan. Oh, yan. Oy, sa mga ano Yun. dyan, mga Bicolano, yan. Ayo. Katapusan ng taon or katapusan ng bulan? Katapusan ni mundo. Hindi, sa katapusan sa 30 ata, 30-31 nasa Bicol ako. So, Okay. kita-kita tayo. May ilalan ka man sa mga fans mo na Aldaw? Ito lang, 30-31. 30, Sa 1 week lang. 1 week ka lang, Molly. 1 week lang. May klase kaya ako. Di ako pwede magstay ng halaba. Pero kung pwede, mas-stay ako. Pero, di pwede i-give up ang school. Mga kanatong natics magayon na nadamag kita ang story ni Kat. Lugod na may nakuha ka mo ning adal or na-inspire ka mo sa story niya. Kasi kami Kat, lang kami, silent fan na kami. We are so proud of you Oh, sa thank you. na-achieve mo. And then
And then one way na rin na na-interview mo ka para ipabisto mo sa mga kapwa ta Bicolano na Po. sikat sarong Bicolano. Yeah. Di ba? Yeah, proud ako na Bicolano ako. Like, ipagsisigawan ko yun na I'm from Bicol. Wow, di ba? Mm. Lalong-lalo na, paborito niya is pansit bato. Yeah. Siyempre, love your own. Ito naman. Anong luto ng pansit bato ang gusto mo? May sabaw or uda? May sabaw. Pag umaga, may sabaw. So, fresh pa, tapos medyo crispy pa tong mga noodles. Okay. Tapos kadakol sili. I hope day matapos digyang ang episode or ma-interview me ka. Kasi gusto kong garo nagkaigwa ko yung idea na sabi ko, gusto ko magkaigwa ng episode na kung saan magibo kita ng pansit. Kasi may mga past episode kami na nagibo kami ng Bicol Express na tong kinunot. Sige, maiyan ako sa US. Diri, podcast episode lang. Totobangan tayo sila kung paano magluto ng masarap na pansit. Oh, Yeah, diba? Since legit na taga-bato siya. Oo, di ba? And then later on, mali mo. Kadakol sa kuya nagtataram na na magluto da akong pansit bato, tataga bato ako. Yan ang specialty ko, say less. Ano ang hinahalo mo sa pansit bato? Tong mga maliliit na, Hibi. yan, yun. Yes. Yan ang secret ng pansit bato. Anong kibi? Like, simple. Hibi. Simple lang. Yeah. Hibi. Maliliit na shrimp. Yeah. Okay. Umiyak ka, hibi. Hibi. Hibi pala. Hibi pala. So yan, Kat. Bago kita magpaaram, may ka ba? May ipopromote ka ba? Hayo man. Salamat lang ako sa mga nagsisilong sa kuya. Thank you sa support. Like, oh my God. Dahil ko na aram kung paano ako maka-thank you ta. Garo, oral daw. Nababago ninda ang buhay ko. Oral daw. Diit. Parang kayan. So, thank you sa mga nag-follow sa kuya. Hintay ka mo magsawa. Yun lang. And actually, dakulon kaming gusto pang ihapot sa imo or iyo nga kanimo. Kaso syempre, we are trying to make a 45 or 50 minutes episode lang para at least makaigwaman sinda ning makaigwa sinda ning idea or makaigwa sinda ning mga questions in the future just in case kung pwede may ka maimbitahan ulit digdi. Di ba? Pwede. Sabihan nyo lang ako. Maiba diba? ako. Diba? And then also maybe we can also collab with other content creators kasi in ang main goal ko din we can have an insight on our culture. Alam mo yan na mga content creators kung paano ninda ipaprocess ninda na oh my God, proud Bicolano, collaboration with other Bicolano content creators. Why not? 'Di ba? And sana dakol ka mong na naku ang ideas digdi. Ang main purpose kan taga Bicol is also hindi man maging magyabang bilang sarong Bicolano. This is also a part na para at least expose ang sa tuyang mga kapwa Bicolano na dahil nakakaluwas ng ibang bansa or dahil sinda na nafe-feeding mga ideas or mga informations. And then from there, siguro makabuhay kita na maging ning maray, iwasan ng pagbabash. O Kat, speaking of basher, ano masasabi mo sa mga basher mo? Maraming salamat. Sobrang thank you. Ay, nako. Maraming salamat. Ang taas ng engagement ko dahil sa inyo. Wow. Invite mo mga basher na i-bash man kami. Ayan. So bago kita magpaaram, gusto ko lang pasalamatan si Kat sa imong oras na tinawag ka mo na even though nagkaklase ka sa taas. na even though nagkaklase ka, so natawan mo kami ng oras. And then also, bago kita magpaaram, gusto ko rin pasalamatan si mga nagdaalan sa Satuya sa live recording ko niyan. Yun, malasang Pinoy na nasa Canada rin and nasa Saskatchewan. Yeah. Saskatchewan. And also kay John Eric de Guzman na shoutout sa Subago and kay Marion Oli. Yan. Oli, tama ba? Marion Oli. Ole. And then also kay Benji Salonga. And then batiwan ta rin si Prince Nolasba. Yan. Si Mark Absalon. And Angela Carido Binarao. And si Anton Jan Estor. Yan. And also, pasalamatan ta si nag-send ng stars. Dahil kay Kat nasendan kami ng stars. 10 stars. Pambakal de limon. Okay. Pambakal de limon. Ako shout out ko man palan si Rene Jan Apale saka James Sumaway. Bako sinta mga Bicolano pero kang pig-post ko kaya sa wall ko si nama siya. As in fan man sinda ni Kat. So
nag-comment si Dana, i-shoutout na lang dasin Dana. Hello, Okay. shout out sa Indong ka, boss. Wow. Anong pangalan para doon sa may shoutout ha? Rene Jan Apale, saka James Sumaway. Shout out kay Rene Jans Apale, tapos kay Sumaway. James Sumaway. Yeah. Thank you! Wow. Og Mga dahon pakyo niya. ka mo. Mga pakyo. Pakyo ka mo! Ay. And then also kay Jose, na kabatchmate ko sa sa Bao, and also kay Enzo Alejandro, kay Dave, Dave, may pakyo pa si Dave sa sa comment section. Kay Andrea De Guzman, and yun, salamat pa rin sa mga nagdaralan sa Indo. And yan. So, Kat, may may last message ka duman sa mag-journey on their weight loss? Yeah, like, kung mag-start ka mo ngunyana, dahil ka mo mag-start sa aga, ngunyana. Pag naisip nyo nang mag-start ka mo, go, push mo yan. Pag pinaaga mo yan, pag sa aga mo pa yung gigibuhon, huhugakan ka na. Kaya, yeah, push lang. Padayon. Padayon. Push lang. Yan. So, yan, Kat, salamat na maray sa imong oras. So, ini po si Bon. Ini po si Linus. Ako si Kay! Ini ang podcast na kinibo para sa mga uragon. Ini ang Taga Bicol Podcast! Salamat, Kat!